Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay maipapakita pong recipe si Mama Yep sa inyo. Hello po, Mama Yep. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang isang luto or putahe na karaniwang ginagawa po ng mga Bisaya. Ang tawag po namin dito ay ginanggang na saging. Yung ginanggang na saging po ay salitang Bisaya po yan na ang ibig sabihin po sa amin ay yung iniihaw. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong saging na saba. Kaya lang po itong gamit natin ngayon ay frozen dahil wala pong fresh na saba dito sa lugar namin. Pero kung meron po kayong fresh na saba, mas mabuti po pag yun po yung gamitin nyo. Tapos kailangan po natin ng star margarine, pampahid natin mamaya pagkatapos nating maihaw yung ating saging. Tapos asukal na puti. At syempre po, itong gagamitin natin na pantuhog o yung bamboo stick. Ito po yung gagamitin natin mamaya. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon po, unang-una po natin gagawin, pagka halimbawa yung fresh po yung gamit natin, nabalatan na po natin yung saging, isunod po natin ay yung tutuhugin natin, yung ating saging na nabalatan. Yan. Nag-iingat lang po tayo dahil yung pantuhog natin ay medyo matulis. Tagdadalawa lang po yung ilalagay ko sa isang stick. Matagal na po kasi kami hindi nakakain ito, kaya naisipan namin gumawa kahit hindi po fresh po na saging yung gamit namin ngayon. Pero mas masarap po sana pagka fresh po talaga yung gamit natin. Siyempre, habang ginagawa po nyo ito, ay ihanda nyo na po yung inyong uling na pag-iihawan po nito. So ayan, natapos na po nating natuhog lahat ng ating saging. So ngayon, ready na po natin tong ihawin. So ngayon, dahil nakahanda na po itong ating pag-iihawan, pwede na po nating ilagay itong ating natuhog na saging. Yan. Tamang-tama po yung ating pag-ihihawan na nailagay po natin lahat nitong ating saging. So yan, lutuin lang po natin yan. Pagka luto na po yung ilalim, babaliktarin po natin. So, babantayan lang po natin para hindi po siya masusunog. Dapat pantay-pantay po yung kanyang luto. Masarap po talaga tong pang merienda, lalo na pag sa Pilipinas. Naku, ang daming nagbebenta nito, lalo na pag hapon. Kaya gustong-gusto or namimiss ko po talagang kumain ito. Dati, murang-mura pa to bilhin nung nag-aaral pa ako ng elementary. Mga 1 piso lang yun, tapos malalaki pa yung saging. Ngayon mahal na. Siguro nasa 5 to 10 pesos na siguro yung isang tuhog nito. Lalo na pagka nasa ibang bansa ka. Yung saging dito or sa ibang bansa, mahal. Tapos hindi pa fresh. Kaya maswerte po pagka nasa Pilipinas ka kasi makakakain ka ng fresh na saging.
Ayan po, binaliktad ko na po siya dahil naluluto na po yung ilalim. Ngayon, yung gilid naman po yung lulutuin natin para magpantay-pantay siya. Tapos dapat po yung apoy niya ay tamang-tamang init lang para hindi siya masusunog kaagad. Yung dahan-dahan po yung kanyang pagkaluto. Yan, titingnan-tingnan lang po natin para pantay-pantay po talaga yung kanyang pagkaluto. Napakasarap pong pang partner nito ng ice candy or di kaya yung soft drinks or yung coke or juice. Pwede rin. Ito yung karaniwang minemerienda ko noon nung kabataan ko. Lalo na pagka recess. Ito talaga yung kinakain namin. Ayan po, luto na po ito. Hahanguin na po natin. Ayan, hintayin lang po natin na medyo maluto po yung iba para mapahira na po natin itong ating margarine at saka asukal. Luto na siguro yan. Kasi frozen naman po itong gamit namin. Hindi po siya kailangang lutong-luto dahil naluto na po yan. Ayan po, hahanguin na po natin lahat dahil luto na po ito. Ngayon, habang mainit pa itong ating ginanggang na saging, papahira na po natin siya kaagad nitong ating margarine para po matutunaw po kaagad yung margarine na ilagay natin. Yan, pahiran lang po natin ang lahat ng side ng ang saging. Yan, pahiran muna natin siya lahat bago natin lagyan ng asukal. So ngayon, pwede na po nating budburan itong ating asukal. Yan, depende po sa inyo kung gusto nyong damihan ng asukal or yung tamang-tamang dami lang. Kayo na po bahala yung maglagay. Ayan po, ready na po yung ating ginanggang na saging. Pwede na po nating pang merienda. Ito na po ang ating finished product ng ginanggang na saging na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ito. Sana ay magustuhan nyo. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.